So, what do you want me to do? You want me to sell the string beans or cook it? Ito na naman tayo mga darling sa ating garden at ang dami na namang kamatis, pero bago tayo magpunta sa kamatis dito muna tayo sa ito yung mga talerms. Harvest kasi tumitigas na siya. Look, oh, kailangan na siya i-harvest at matigas na talaga. Hindi na siya magandang tignan. Look, ang tigas na. Look. Then kunin din natin ito. And then harvest din tayo nito. Kunin na natin ang ating ito. Jalapeno. Kunin na natin. Lako, diba? Ang ganda ng harvest ng laps. Ang ganda pag may tanim. May tanim si Inday Mirian. Hindi pa okay. Okay. Ito muna ha. Ito oh. Kunin din natin yan. At saka meron din ditong dito. Cucumber mga darling. At saka ito pa. Okay, gawa tayo ng salad. Ito. Ito. Dito pa. Ito pa isa. Tignan nyo, kaya kunin na natin ito mga loves. Mga liliit na talong oh. May kaya madaling nasira po kasi meron ako mga nakikalimutan. Saka meron doon. Meron din doon sa baba. So, kaya ang bilis na sira ng ating ano. Dito pa isa. Ang bilis na sira ng ating tawag nito mga pananim. Bilis na matay. Ito, kunin na natin ito mga loves. Kasi masisira na siya oh. Meron din dito oh. Kamatis. Look. Oh, nag-crack na siya. Overripe. Hanap tayo ng iba. Ay, nasisira man eh. Nasisira. Gamitin ko pa ito. Magagamit ko to. Magawa tayo ng juice. Alam niyo mga loves, para hindi magtampo si Tami sa akin, kasi every year magtampo yan. Ay sabi pa niya, bakit hindi ka nagtatanim ng maraming kamatis? Marami naman akong kamatis every year. Kaso talaga, yung gusto niyang gawin ko is gagawa ako ng tomato sauce. Kasi gusto niya yung ganyan galing sa garden. Kaya bumili siya ng jar, no? So hopefully this time gagawa na tayo. Kahit pa unti-unti man, pero every time na may harvest, gagawin po natin yung request ni Mr. Kasi every year, meron talaga siyang masabi sa garden ko, wala daw siyang nakain. Parang ulyanin na talaga itong asawa ko eh. Marami naman siyang nakain sa aking ano, pero ang most of the time talaga yung kinocomplain niya is kamatis. Wala daw siyang kamatis para sa kanyang pasta, yung tomato sauce. So yun, so kaya this time talagang gawin ko ng gusto niya para hindi tayo atake ni Mr. Kasi pabalik-balik na lang para na yung sirang plaka si Mr. mga darling, pabalik-balik. Tignan nyo yung kamatis, ang lalaki na, so gamitin natin ito at para naman meron tayong masasabi na, ay galing ito sa garden ko na. Dito na tayo sa ating cherry tomato. Ang aking cherry tomato is non-stop talaga ito. Ito talaga siya ang pinakagusto ko na kamatis. Non-stop mga loves at hanggang ngayon, tumataas pa siya ng tumataas. So ang ginagawa ko po dito is inano ko yung pinakatuktok talaga ng ating cherry tomato. Tinatali ko siya mga loves hanggang doon sa ibabaw, kinukuha ko siya, gibawog na ko siya, unya akong gitali sa kanang katayan ng ating sitaw. Kasi naman, nakikita nyo naman yung ating sitaw, dwarf po siya mga loves, hindi po siya kumakanat or gumagapang pataas. Unlike last year na talagang ang ganda-ganda ng aking sitaw, no? Pero at least meron tayong na-harvest this time din sa ating sitaw. Kahit ganun yung ating sitaw, dwarfy, meron din tayong na-harvesty, charot. But anyway, so yun yung kamatis natin, non-stop siya sa pagtubo.
At ako naman, para hindi siya mabali at hindi siya kada hapon man diri mga loves ay maghangin man. So kaya inano ko siya, tawag nito, hinikot, no? Hinikot ko siya talaga para naman hindi masayang yung ating kamatis. Kasi ipakita ko sa inyo mga loves after dito, sa ating pag-harvest, ang dami pa ring bunga sa pinakaibabaw. Kita nyo yan mga loves? Ang daming bunga. Hanggang sa taas pa yan mga loves. Nagbawog na yan dyan, no? Kina-curve na yung ating kamatis. Ang ganda nga nito, tignan Nag-curve ang ating kamatis. Parang gumagapang. Tignan nyo. Parang gumagapang ng ating kamatis. Diba no? Nagapang-gapang na talaga dyan. Ang dami, Saan ka maghanap niyan? Hanggang ngayon, hanggang meron pang bunga dyan sa pinakatuktok, merong bunga, nag-yellow, di ba? Kasi wala talaga siyang kaundang-undangan ng ating kamatis. So, maganda naman talaga ito kasi, alam nyo mga loves, ito, aminin ko na sa inyo ha. Ako na tao, gustong-gusto ko ang kamatis. Kahit hindi ako mahilig kumain ng kamatis. Bakit alam nyo bakit? Bakit alam nyo bakit? Ano ba ito? Nahirap Tagalog. Kundi man good siyang kamatis. Tignan ninyo, nag-orange o nagpula-pula, nag-orange-orange na nagsinaw-sinaw. Kaya gustong-gusto ko. Kanang every time mag-harvest ako, vitamin sa mata. Yung kamatis para sa akin. Kasi tignan nyo naman, sobrang colorful, no? Diba si Inday Maria na attract sa colorful kahit hindi ako masyadong kumakain ng kamatis. Basta makaharvest lang ako ng ganito ang tingin. Tingnan nyo. Nagsinaw-sinaw, mas hamis pa sa akong lubot. Kamatis talaga, kalurky kayo. At meron tayo dito sa ating, naatay ko andiri ang palaya, Ginoo ko. Maura ni siya usa ka buok taon, ang uban gagmay pa kaayo, mao ni siya. Akin na lang itong lulutuin at lagyan ng 5 itlog, no? Parang itlog with ang palaya. 'Di ba? Maura ni ang atong harvest mga loves. So sana mag-enjoy kayo sa ating kamatis harvest. Bumili kasi si Tami, yun yung rason kung bakit bumili siya ng jar para sa kanyang tomato sauce. So maghanap ako ng recipe ng tomato sauce kung paano, kasi mahirapan ako mga loves. Parang mahirap naman siya gawin, pero at saka yung may mga daot, kinukuha ko na siya mga loves, yung may mga sira na dito sa puwetan, look. So sinali ko na siya, putulin ko lang siya, and then gawin naman natin siyang sauce. Kunin natin yung sira, and then yun, meron tayong dyan kamatis, at meron din tayong konting talong, at gagawa ako mamaya ng cucumber salad kasi sayang itong cucumber na pundo dito ba. At saka itong ating talong, matigas-tigas na siya, pero kailangan nating lutuin ito with sitaw kasi magluto din ako ng sitaw. Anyway, harvest natin. Harvest ng ating sitaw. Look. Sitaw. Tanungin natin si Tami kung gusto ba niya itong ibenta or kainin. Kasi kakain po siya nitong sitaw. So, yan. Itong sitaw natin. Kakain kasi din siya nito mga loves. Masarap ito sa munggo. Marami-rami din tayo ditong ma-harvest kasi ang dami po. Yun. Ang gagawin natin is dahan-dahanin natin i-harvest, and then yan, ang dami na palang nagulang. Ito ko ngayon is hindi na sila sumaka pumunta sa ibabaw. Ang nangyari, dito na sila sa baba. Dwarf po ang nangyari, dwarf. No? Look. Ilagay natin dito, ganyan. Ilagay natin dyan. Lagayan. Walang lagayan si Inday. Kunin natin yung mga pwede na. Yung iba hindi pwede. So, look. Ito. Mga malalaki. Look ito. Ilagay natin dyan. Marami-rami din mga darling, no? So, hindi din tayo magutom kapag may tanim talaga. Kapag magtatanim, hindi magutom. Naku.
Lah, ulan na mga darling. Kunin na natin yung ating harvest kasi nagbagyo na. Bagyo na. Kunin na natin sila at ilagay dito. Nag-ulan na mga darling. So, yun. Tara. Layas na tayo dito. Well, actually, hindi pa ako tapos. Ang dami ko pang i-harvest. Dito na side. Tara, sa loob. Kasi ang dami. Hala, ang ating kalbasa. Lumaki, oh. Lumaki ang kalbasa ni Inday. Look. Ang sarap mag-harvest. Look, oh. Harvest galore. No? Wala na ba dito? Kunin natin to. So, ito, tanungin ko naman si Mister kung okay ba sa kanya na i-binta. Kasi hindi ako sure. Naku, ang laki na nito, oh. Hala. Ang laki mga loves, oh. Ang haba at ang taba. Ang haba at ang taba. Wow, masarap yung haba at mataba. Meron pa dito. Meron pa. Laka. Dito pa sa taas, oh. Okay. Yun. Pataasin natin yan. Pahabain. Ito. Look. Look, dito pa, oh. Diba, oh. Dami pa, oh. Okay, hindi pa ito okay. Ito siya, okay na to. Okay na to. At saka ito. At saka ito. Look, ang haba ng mga loves, uy. Tignan niya diyan, oh. Look, no. Oh, diba? At ito naman, kasi ang dami ng malalaki. Yung iba naman is ang init. Ang humid, grabe. Ang humid. Diba? Grabe yung humidity mga labs. Hanap tayo. Ipasok natin ito mga labs kasi naano siya sa lupa. Ganyan, ipasok natin. Ito din. Ang ating harvest na sitaw, marami-rami din. Look, naghanap ako dito kasi baka meron pa ba nagtatago. Look, marami din siya mga loves. At ang ating kamatis is sobrang dami, non-stop. Non-stop. Tara, ang init, ayaw ko na. So, yun mga loves, ang ating harvest. So, tanungin ko si Mister kung gusto niya itong lutuin or ibenta. So, what do you want me to do? You want me to sell the string beans or cook it? No, cook it. You worked hard to grow them. You should enjoy them. So, I have to cook it. I cook it for you if you want. You don't know how to cook. Says you. You don't know how to cook adobo. No, what's the big deal? He's- Adobo. You put some soy Some. sauce. Soy sauce. No, not really soy a Salted lot. salt, No. salt. No. Seriously, Han? No. His uniform. He's in his work mode. You cannot play with hot water. Remember, you boil your foot That was 100 years 100 years ago. ago. I wasn't playing with the hot water because the sink was full, just like some other people. And I rested on the counter here, and it fell over, and that's how it boiled. But That was painful. it was very painful.
I guess mga love, so ang gagawin ni Inday Marian is lutuin na lang natin yan kasi nga tinatrabaho ko daw yun, oy. Out. Up already by now. Between that and this, right away. That much water, right away. The humidity outside is crazy, han. You put this on for a new cycle. Okay.